po kayo pinapalitan? Siyempre, masarap sabi nila eh. Tsaka siguro nasa timpla talaga. Ang timpla ko, matabang lang. Hindi ako nagtitimpla ng saktong timpla kasi hindi pare-pares ang timpla ng tao. Pag matabang dun sa customer, magpapatis na lang sila. Yung iba naman, sakto na, okay na yun. Mahirap kasi pag maging maalat, mahirap i-adjust. Ang laman ng gotong Batangas namin, laman ng baka, balat ng baka, tsaka yung dila, mata, tsaka yung sa soup number 5, yung bat and ball. Tapos may utak pa rin yun. Yung soup number 5 namin, ganun kadami kasi pandalawang tao talaga siya. At tsaka yung balbakwa, 120, pandalawang tao. Ako si Medina Villanueva, may-ari ng Dinabiba, Gotong Batangas dito sa Bypass Road, Bukal, Calamba. Kasi dati na ako nagkantin sa Nueva Ecija. 7 years akong may kantin doon. Tapos doon, hindi ako nag-Gotong Batangas doon. Ang ano ko naman doon is papaitan. Ito po na isipang mag-business po lang. Ay, nagsawa na ako sa trabaho kasi dati mananahi ako sa Maynila, sa Tondo. Halos, wala na, nagkaedad na ako ng ganito, ganun at ganun lang din. Ngayon, itong pwesto na to, ang unang umupa dito yung anak ng kapatid ko. Ngayon, nasabi niya sa akin, huminto na ako sa trabaho ko tapos magtinda na lang ako. Kasi ganun lang at ganun, sweldo, ubos. Eh, try ko na mag-business ng ganito para nandito lang ako. Tsaka wala nang amo, syempre. Ayos naman. Sa ngayon, kasi yung anak ko is graduate na, ang pinag-aaral ko na ngayon yung pamangkin ko, anak ng kapatid kong namatay, kasi wala nang nagpapaaral, yun ang nasa akin ngayon. Siguro kung hindi ako nakapwesto rito, hindi ko kakayanin tumulong sa kanila kasi, college na. Ano na po dito sa buhay niyo? Hindi pa naman ganun kaya lang syempre malaki ang pinagbago dahil hindi na katulad dati na araw-araw pasok sa trabaho, ganyan. Dito, araw-araw din akong gumigising ng maaga, kaya lang nandito lang ako. At saka syempre yung iba kong mga kapatid, pag kailangan ng tulong, nakakatulong na ako syempre. Hindi ganun dati na as in, minsan 0-0 talaga. Ngayon, kahit pa paano naman, medyo maganda. Nung itinayo namin ang Gotong Batangas dito, wala talagang Gotong Batangas dito. Pero ngayon, madami na. Ngayon, yung mga customer mismo, na-try din naman nila sa iba pero bumabalik sila. Kasi meron pinag-aaiba yung luto nila sa luto ko dito. Yun ang tinatanong nila. Sabi ko, secret lang yun. Sabi nila, bakit masarap? Sabi ko, dahil yan sa usok. Kasi gamit lang talaga namin kahoy. Nagagamit man kami ng gasol, yun sa panggisa, pamprito, yun lang. Pero sa Gotong Batangas, doon lang talaga. Maraming salamat sa mga customer namin na laging kumakain dito, bumabalik. Sa mga hindi pa nakakakain dito, punta kayo dito para matikman nyo syempre. Malapit lang to dito sa Bypass Road, Bukal, Calamba, Dinabiba, Gotong Batangas. Maraming salamat. Ano po siya ba? Yung dila, kahali ito ng soup number 5. Kasama na.
Tapos ito, pang ano siya, pang balbakwa. Ito yung dila. Nandun pa yung ibang utak. Saan nyo hinahalo yung dila po? Soup number 5. Soup number 5. Oh, tapos ito, yung pata sa balbakwa at saka yung mascara. Mascara din ang baka din. Puro baka lang siya. Yan. Dila. Ayan ma'am, ano po yan? Dila yan. Ano pong sabaw yan ma'am? Sa ano, sa Gotong Batangas. Goto Batangas. Ito, soup number 5 to, kaso nakanit kasi mahirap siya kuhain pag hindi nakanit. Gano'n nyo katagal pinapakuluan niya ma'am? 3 to 4 hours. 3 to 4 hours. Oo, kasi alas 3:30, alas 4 nakasalang na yan. Kaya mamaya, pwede din siyang hangungin. Ito yung mascara, medyo malambot. Sabit lang. Sabay ito ng pata, balat, laman. Ganyan po ba talaga kalamin ma'am pag nag-order yung mga ano? Madami talaga to. Yung soup number 5 kasi namin, tsaka ito, good for 2.